Pack, ano siya, pack with love. Yeah. No? Pack with love. Asawa ng ano, pack. Ano yung inaano ko lang, sinisigurado ko lang. Hello, kamusta kayong lahat? Dito ang aming aming bunso. Ano siya, matamlay kasi bagong spade, kinapon. Meron kami dumating na box. Mag-unboxing kami na aking paboritong tsaa. Yan. Siya ay Valentine's gift daw sa akin. Oo, Valentine's gift. So, siya ang paborito kong tsaa, David's Tea. Parang 1 year supply yata ito eh. David's Tea, ang paborito kong tsaa. Yan din. Kaya naman. Yan din yung tsaa. Hindi po sponsored. Ito din kasi yung tsaa namin sa opisina, kaya namimiss ko na siya. Tapos, ang regalo ko naman sa kanya, dahil hindi rin kami makapunta dyan sa Cheesecake Factory, itong regalo ko sa kanya. Cheesecake Factory. Yan. So, i-unbox namin ang tsaa at saka ang aming ang Cheesecake Factory. Yan, puro cheesecake, iba-ibang flavor. Kasi kakakain lang namin ng hapunan, kaya tamang-tamang dessert. So, ito yung kung regalo niya sa akin ay David's Tea. Ang regalo ko naman sa kanya ay cheesecake. O, diba? Cheesy ako. Okay. Tingnan natin kung anong flavors nito. Yun yung nakikita. Ayan, social. David's Tea. Ayan, ang dami niya mga bubbles. Tanggalin natin ang bubbles. Bubbles ang pala laman. Oo nga, puro bubbles. So, ito yung mga laman niya. Ilan ba? Wait lang. Yan yung holiday favorites. Ano ito? Sachet. Yeah, holiday favorites. So, yan. Ang laman niya ay toys. Nakatay pala siya. Ilan laman ito? 30 something, 40 or 30 something maximum. Hindi Lipton. Medyo naman siya na Hindi Lipton. Ayoko naman ang lasa ng Lipton. medyo mamahalin naman na. Ano naman Lipton? Ano naman? Twinings naman. Twinings. Pag wala pong kapag walang David's Tea, Twinings. Ayan. Ilang peraso yan? Ano siya? Sa side. 124 grams. Ilang pack? Sachet. 36. 36 Ayan. bucks. 36 po siya na tea bags. Ayan. 36. Iba-ibang flavor. So, iba-iba yung flavor niya. David's Tea. Ayan. 36. So, 36 to. Ang dami. And then, ang next. Meron pang ganito. Strawberry. Yung muna ang isa pang bilog. Ito, bilog. Dalawa yung binili. Dalawa. So, ito, may parehas ba sila? Ang paras to. So, parehas din siya 36. So, hindi ko nabubuksan. Yeah. And then, ito pala yun. So, kailangan natin ng Picture pack. So, isang ganyan, isang picture. then magagamit natin yung ating magic kakori. So, yung strawberry moringa. Tumatama natin sa ito. Strawberry moringa. Tapos, meron tayong country lemonade. Ito ng bulsa. Dapat dalawa yan. Ayan, dalawa yung country lemonade. Isa lang palang strawberry ang bumili ko. And then, mayroong frozen raspberry. Ayan, frozen raspberry. And then,
hindi pala to picture pack. Ito ay ano, regular. Cherry berry. Yan ang mga picture pack. Isang ganyan, isang picture lang. Tsaka usually yan, pang iced tea, pang yelo. Isa, gratefully yours. Dalawa dapat. Dalawa to, gratefully yours, dalawa. At saka Caribbean Crush. Caribbean Crush. Ito, Bahama Mama. Bahama Mama. Ito, Cherry Berry Crunch. At saka Frozen Raspberry. At saka wala na. Walang kasamang cash. Usado ka na. So yan ang laman. Yan ang aking Yan ang kanyang Valentine's gift. Early Valentine's gift. Hindi, yung Valentine's gift na kasi. Wala pa February bang, naman. wala bang post at saka pare? Ha? So ito'y pare walang post. Post After? Valentine, no? Oo, busado. Pare Valentine to eh. Tama na yun. Yan. Siyempre, sweet ako. Yan. Cheese Factory. Cheesecake Factory. Cheesecake Factory. Pero ito pa yung cheesecake eh. Diyan masarap. Sarap. Meron yan sa Toronto. Yan, meron siyang mismong outlet or parang restaurant dito. Sa ano yan eh, sa US lang kasing Cheesecake Factory. Siguro. Isa lang, ang alam namin, isa lang ang Cheesecake Factory dito sa Canada, dito lang sa Toronto. Sa may Yorkdale Mall. Ang sunod na Cheesecake Factory nasa may sa may Buffalo, New York. Tatawid ka pa ng border. So ito yung laman ng ngayong cheesecake naman. Yan. Saan mo binili yan? Sa Costco! Ito ay ano, ito ay naka-sale. Ito Naka-sale. At saka itong wheel na to, ito yung pang Christmas, kaya nila Pampasko. walang regular na Guava? Walang guava? Hindi ko alam kung meron dito. Kaya ang mga flavor nito ay pang Pampasko. Christmas. Hi, Alaya. Gusto mo yung tsaa? Ang kahit pa din dyan. So ito yung... Ito yung... Anong tawag dito? Social yung ano lalagyan. So this is... truffle cheesecake. Ay, huwag ka palang mag-ano kasi hindi na mauubos. Kalahati tayo tapos kalahati tayo. Okay. So this is the white chocolate. Hindi pala. Vanilla bean cheesecake pala ito. Ano yung may parang toffee? Coffee. Caramel. Brown. White chocolate. Dolce de leche. White chocolate yata yan. Kain tayo. Let's taste it. White chocolate, raspberry, truffle cheesecake. Ha? Vanilla bean cheesecake. Patikin mo. Oh. Flavor nito? Mimosa. Mimosa. So siya ay mimosa mandarin. Pungkay. Sarap. Mas gusto ko yung puti. Sarap? Ayos. Tsaka ang bango, no? Kumusta bunso? Aming bunso.
approve kay Madam. Sarap. So, I would like to take this opportunity na magpasalamat dun sa aking mga super chatters. Monetize na po ako. Nandiyan po sa dito. Yan, dito. O, nandito. Yan, dyan. Yung mga super chatters ko, maraming salamat. At dahil na-monetize na po yung aking channel. At also, kung sino man po ang gustong maging member, meron na rin po akong join button. So, click nyo lang po yun. Maraming salamat sa mga tumulong sa pag-unlad ng aking channel. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi baka may mga makalimutan ako. Pero maraming salamat sa aking mga YT friends, FB friends, at sa lahat ng mga nanonood ng aking videos. Thank you! So, sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe, please consider subscribing. Comment, like, and click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga upload videos. Okay, maraming salamat. Bye bye.